Hello everyone, this is Adi and welcome po sa channel ko. And today, ang topic po natin ay tungkol sa kung paano gagamitin ang NPS or ang KOOKMIN sa inyong iPhone. Kasi marami pong nagtatanong na hindi daw po sila makapag-login sa iPhone nila or sa iOS. May dalawang way po para kayo ay makapag-login sa inyong iPhone. Ay una ay kinakailangan ninyo ng KOOKMIN injongso o yung tinatawag natin bank certificate. At ang pangalawa po ay kung kayo ay may KAKAO. Pero kinakailangan po na ang inyong cellphone ay nakapangalan sa inyo. At kung ang gagamitin po ninyo ay KOOKMIN injongso or bank certificate, kinakailangan po na ang bank certificate ninyo ay nandito mismo sa inyong iPhone. Kung ito po ay wala sa inyong iPhone, kinakailangan nyo po ng USB dahil kinakailangan ninyong i-copy ito from your computer to PC. At kinakailangan ninyo munang ilagin ang inyong NPS sa computer para makopy ninyo ang inyong certificate sa inyong cellphone. So, ang gagawin po natin tutorial today ay yung mas madali. Muna, ang ating gagamitin ay ang KAKAO. So, simulan po natin ang tutorial para hindi na po kayo mainit. Tena! So, kung nakikita ninyo sa aking screen, na-download ko na po ang aking NPS application at i-click lang natin siya. So, ganito po ang lalabas. Naka-Korean lang siya. I-click po natin yung login. Ayan po. At dito sa pag-login, nakikita ninyo pay, injong, login. So, dito sa baba, taron login, bangshik sontek. Pag pinindot po ninyo yan, taron login, bangshik sontek, makikita po ninyo yung sinasabi ko kanina na 2 ways ng pag-login dito sa NPS. Isa po yung KOOKMIN injongso na ito po yung sinasabi ko kanina na certificate. Sa baba, KAKAO Pay Injong, ibig sabihin, kinakailangan po ninyong may KAKAO sa cellphone at kinakailangan din po na ang cellphone ay sa inyo mismo nakapangalan. So, dahil mahirap po ang KOOKMIN injongso, ang ituturo ko po sa inyo ay ang KAKAO Pay Injong. I-click po natin siya. And then dito, Pay Injong Login. So, automatic po na ililipat nila kayo dito sa KAKAO ninyo. Ilagay ko lang po yung password ko. And then, sa baba, makikita nyo, injongso palgup. Ibig sabihin, nagre-request po kayo ng certificate. I-click lang po yan. Tapos dito, Hyudepon injong. Ibig sabihin, i-verify po nila ang inyong identity sa pamamagitan ng cellphone. So, dito sa i-room, ilalagay po ninyo ang inyong pangalan, kung ano ang nakasulat sa inyong alien registration card or ARC. Ayan siya. Tapos, Chumindongrok po, no? Dito po ang inyong ARC number. Ayan po siya. And then dito, marami po yung nagkakamali. Tongshin sa Sontek. Yung mga carrier ng inyong cellphone. Halimbawa, SKT, KT, LGU+, at ang SKT, KT, LGU Plus ay may mga sub-company po sila. Ibig sabihin, mga maliliit na company kagaya ng SKT Altulpon, KT Altulpon, LGU Plus Altulpon. Kung alam ninyo na ang inyong linya ay KT Telecom, pero hindi ninyo siya ma-verify, baka po ang inyong linya ay KT Altulpon. So, i-click nyo po ulit siya sa KT Altulpon at saka po ninyo i-verify ang inyong identity. So, ako po kasi ang gamit ko ay LGU Plus, kaya LGU Plus ang i-click ko. Tapos, ilagay po natin ang aking cellphone number. Ayan siya. And then, injong bono yochong. Ibig sabihin, nagre-request kayo ng verification code. So, dito sa baba, modudongi hago kesok, yung kulay dilaw, i-click na lang po siya. At maghintay lang po tayo ng text message galing sa LGU+. Ayan po siya.
So, ayan, click nyo siya. Then, hack in. Ibig sabihin po na verify na po ang identification and then i-click lang po ninyo yung hack in. Ayan siya. Dito po, kinakailangan po ninyong gumawa ng password 8 to 15. Pwedeng number lang po, pwedeng number plus letter. Ayan po, gagawa ako. Tapos, i-re-enter nyo lang po siya. Ayan siya. And then, automatic, inyong so palgupi walyo diyo isumnida. Songmyong hagi. Iyan po. So, pagkatapos ninyong na-verify ang inyong identity, maglalagin lang po kayo kung ano yung password na inyong ginawa. Ayan siya. And then, hack in. So, automatic, dadalahin po niya kayo sa NPS application at charan! Ayan na po, nakalagin na po kayo. Kung gusto ninyong makita ang inyong kayip neyok, yung history ng inyong registration sa NPS, nakikita niyo yung tobugi yan, i-click nyo lang po siya at lalabas po dyan kung ano-anong company na ang inyong napasukan dito sa South Korea at kung magkano na ang inyong contribution sa NPS. So, pag in-scroll up nyo po siya, sang seneyok, lalabas po dyan yung mga pangalan ng inyong company. At pag kinlik niyo yung plus button sa gilid, lalabas po dyan kung kailan naghulog at kung magkano ang nahulog ng inyong company. So kung kayo ay maraming release, ibig sabihin maraming company na lalabas dito. Pero kung kayo naman ay isang company lang ang inyong pinasukan, isang pangalan lang ng company ang lalabas dyan. Pero dito sa gilid, sa nakikita nyo, na ini-scroll up ko siya, yung date ng paghuhulog ay naandyan din. So, ma-check nyo po siya. So, ganun lang po kadali. Sana may natutunan kayo. Dito na magtatapos ang aking tutorial. Maraming salamat po. At dyan na nga po natatapos ang ating tutorial tungkol sa NPS. Sana po ay maging madali at madali ninyong nasundan ang aking tutorial tungkol sa NPS na yan. Kung kayo ay may iba pang request, message lang po kayo or comment kayo sa baba at atin pong gagawa ng paraan. So, paano po? This is YD and thank you for watching. See you po sa aking next vlog and tutorial. Maraming salamat po. Bye-bye!